Hi guys! Today, magluluto naman tayo ng Thai chicken curry with bamboo shoots. Tara! Magsimula na tayo! So guys, bago pala natin simulan ang video na to, siguraduhin niyo muna na napindot niyo na ang subscribe button at mag-comment kayo na I subscribe at personal kong tutugunan ang inyong mga komento. At heto ang mga sangkap na gagamitin natin. Meron tayo ditong manok, labong, gata, sibuyas, bawang, luya, dahon ng laurel, asukal, curry powder, pamintang pino, asin, at gagamit din tayo dito ng mantika at ng konting tubig. Once na mainit na ang ating lutuan, maglalagay tayo dito ng mantika. At once na mainit na ang ating mantika, pwede na natin gisain ang ating sibuyas. Then, isunod na rin natin ang ating bawang. Ilagay na rin natin ang ating luya. Sunod na nating ilagay ang ating dahon ng laurel. Then, isunod na natin ang ating paminta at ang ating curry powder. Haluin at lutuin natin ito ng mga ilang segundo lamang. Sa puntong ito, pwede na nating ilagay ang ating manok. Haluin at prituhin natin ito ng mga ilang minuto. Then, saka natin ito takpan. I-check din natin ito paminsan-minsan. Maglalagay din tayo dito ng tubig kung kinakailangan. Haluin at tatakpan lang natin ito para lumambot ng mabuti ang ating manok. At once na ganito na ang itsura, pwede na nating ilagay ang ating gata. Kung napansin nyo guys, tulog pa ang ating gata. Sobrang lamig kasi dito sa France. At pagkatapos, pwede na rin tayo maglagay ng asin at saka ng asukal. Haluin lang natin ito at papakuluan hanggang sa magmantika ang ating gata. Once na ganito na ang itsura, pwede na nating ilagay ang ating labong. Tatakpan at lulutuin lang natin ito ng mga ilang minuto.
Haluin din natin ito paminsan-minsan. At pagkatapos ng mga ilang minutong pagluluto, pwede na natin itong iserve. At heto na guys ang ating Thai chicken curry with bamboo shoots. Bon appetit! Sana nagustuhan niyo ang recipe ko na to at itry nyo din. Alam ko na sobrang magugustuhan niyo ito. I hope you guys enjoy this video and please make sure to thumbs up, subscribe, and hit the notification bell for more updates. Thank you so much guys for watching. See you in my next video. Bye!